Ay mga idol, may na-discover na naman akong solid na overload Paris mga cool. Dito sa legit na pinipilahan, naabangan at binabalik-balikan na street food cart beef Paris lang naman. At sa halagang 49 pesos ay makakatikim ka na ng Paris with rice mga boss. At ayun, natsimpuhan pa natin ang kanilang preparasyon. Wow, beef Paris. Wow, bago pa niluto. Ilan mo beef Paris, idol? 49 with rice. 49 pesos with rice? Yes, with rice, unli sabaw. Anli sa ning taba ninyo. Hindi, basta mga ayo lang. Basta mga ayo lang, 49 pesos. Grabe ka, idol. Oh, grabe. Ah. Wow, grabe. Timing tao bago luto. Pinakauna nga, 49 sa Cebu. Oh, hindi nila. Ay, nandito pala tayo sa sikat na dinudumog na si Paris ni Red mga bro. Dito sa Manipis Toledo Road, Barangay Lagtang, Talisay City, Cebu. Tapat lang ng Senior Pedro. At tabi lang ng daan, no? At wanto sawang po pang matikman ng kanilang unli toppings lang naman.